It's your boy, Batsu here. And welcome na naman sa panibagong vlog natin. For today's video guys, hindi tayo magbabike. So nakita nyo, wala tayong bike, nandito tayo sa bahay. So ano ba meron ngayon? So sa mga hindi nakakaalam, ang i-unbox natin is helmet. So ito yung dati kong helmet. Ganda pa eh. Specialized. Nabili ko siya sa dito sa Baguio sa bike shop. Sa Bayanihan ko siya nabili sa Otek Riley's. So binili ko siya ng 750. So for today's vlog, ito yung bago, unboxing naman. Okay, so bago tayo mag-unbox guys, unting shoutout nga pala mga ka-team ko dyan, Gearhead, shoutout sa inyo. And shoutout din sa Team San Carlos and Team Etag. So ano yun guys, simulan na natin. Excited na rin ako kasi dumating ito kanina umaga, may trabaho. Actually, napapaginipan ko na sa trabaho eh. So yun nga pala, ito is galing siya China. Sobrang layo ng pinanggalingan. So, pinagpaghanda natin yun. Kailangan natin ng pang-disinfect. So, alcohol. So, 800 plus siya, 900 plus. Sabi mo na 900 plus. Kasi, yun, unbox na natin guys. Excited na rin ako eh. Woo! Okay. Ayan. So, ito na siya guys. So, ito yung plastic niya. Eh, meron siyang mga bubble wrap dyan. So, ang binili ko palang color is white. White and gray. So, ito yung isang kasama niya. Ito namili ako. Dinagdag ko sa order ko. Doon din sa, sa shop. Lalagay ko siya sa description below. So, ito pang dry to. So, pag naka-helmet ka, tapos malamig, suot mo lang ito. Maganda dito, dry fit siya. Ayan. Para at least hindi ka naartehan sa buhok mo. Ayan, minsan kasi yung buhok eh. Storbo. Ayan. So yun. Excited na ako guys. Ano yung magiging bagong helmet natin sa vlog natin. Hindi ko alam eh. Ayan, wow. Guys, ang ganda ng kulay oh. Ayan oh. So makita nyo yung pagka-white niya dito. May white siya. Tapos gray. So, hindi pala siya black. So, white and gray yung color niya, combination niya. And sobrang ganda oh. And itong pinakamaganda na nakita ko sa kanya is meron siyang light. Ito yung ilaw niya guys oh. Yan, mas close up. Steady. So, tatlo siya. Ayan. Blinker. Steady. So, sobrang ganda. So, at least, mas visible ka sa gabi. Kapag makikita mo to, mas visible ka sa gabi. Ayan. So, yun ang maganda. At least, safe ka at visible ka sa gabi. And, ito ang the best. High-tech to guys. Maganda to sa mga katulad ko na nagsasalamin. Siyempre, hindi tayo makapagsuot ng mga visor or mga shades kasi siyempre, mahuhulog din. Is meron tayong visor. So, madali lang naman siya ikabit. Actually, magnetic to. Magnetic siya. Ayan. So, tingnan nyo Ayan. Diba? So, ang ganda. Meron ka ng visor. And siguro sa mga walang face shield dyan, pwede na rin itong pang face shield. Basta magmask ka lang dito. Ayan. Suot muna natin. Testing natin. And ito pala guys, bago mo. Meron din siyang adjuster. So, gusto mong pasikipin. Parang ito rin, pero pin mo lang siya dito para at least mag-fit sa ulo. Kapag maluwang dito banda sa loob. Ayan. Gwapo ang kulay, no? Comment down sa section below if okay ba to. Ayan. Itong helmet na to. So, testing natin guys. Ayan. Fit na fit. Ganda siya. Actually, mas okay ito eh. Okay, mas okay ito kasi kuha niya yung ulo ko, yung dito. Compare dito is nakaibabaw lang. Medyo maliit lang yung capacity ng ulo na mailalagay.
Pero ito talagang buong buo nakalagay sa ulo mo. So very safe siya. So yun, try natin. Kung ano, sa mga naka-eyeglass dyan, maganda to. Ayan. Hindi na ako bibili ng shades kasi hindi kasya sa akin. So, wapo, solid. Kung masyadong madilim naman, medyo foggy, or ayaw mong gamitin yung shades, pwede palang ganito. High-tech naman. Baliktarin mo lang. Ayan. Lixada. Yan. So, yan. Sobrang ganda nito guys, itong helmet na to. So, sulit siya guys sa halagang 900 pesos. Sabihin na natin 900. So, yan. Ilalagay ko yung link sa description below. Yan. So, ang gwapo, di ba? At least, yung maganda, protektado sa sunlight. Lalo sa mga nakasalamin dyan. Maganda to. Advice ko sa inyo, maganda to. Gwapo. Ayan, so gano'n lang yung unboxing natin guys. Pala may kasama siyang battery. Hindi ko alam kung saan nilalagay ito Siguro dito sa sa ilaw. Update ko na lang kayo kung para saan yung battery. And meron pala siyang mesh dito. Yung maganda. Ayan. Para din yung dumi hindi papasok sa ulo mo. Sa noo mo. Ayan, dito. Ayan kung makikita yung mesh. Ayan. So, may filter siya. Ganun lang kasimple yung unboxing natin guys. At I hope na nagustuhan nyo yung yung helmet. Yung unboxing natin. Anyway, comment down sa section below if you have suggestions. Bago nga nanonood sa atin, gumagawa rin ako ng mga cycling videos o kaya sa mga pagbabike sa mga nagta-travel. And like, share, and subscribe sa mga bago pa lang. Sa mga dati na, salamat sa mga support ninyo. Okay, patuloy nyo sana support ang Bikester PH. And marami pa tayong videos na magagawa. So, yun. Bye-bye guys. Peace out.